Oy! Huli, wala kang huli. Oy! Thank you! What's up guys, ngayong araw na to manguha kami ng bukto kasama ko si Kulot tsaka si Canter Francis. Yan si Kulot oh. Let's go mga Canter. Yung bukto mga Canter, yung maliit na isda. Stay tuned mga ka-Hunter. Okay yan mga Canter, magta-try tayo ng artificial na pain. Ito yung pain namin, linta. Pero ito artificial na linta. Nabili ko sa Shopee. Try natin mga Canter. Ito na yung mga artificial na Canter na pain. Try natin mamingwit ng maliliit na isda. Paunahan kami ni Canter Francis na manguha. Yung sa akin artificial na pain, sa kanya talagang linta mga Canter. Okay, try na natin itong linta mga Canter. Natumal yung yung pain natin na artificial. Yung nabili sa Shopee. Tingnan nyo ito mga Canter, kuha to, kuha. Nakuha na. Kuha to. Pas natin mga Canter. Kuha to, kuha. Wandang. Uy. One down, Canter Francis. May nakuha ka na. Uy, uy. Meron ng huli. Meron ng huli. Nasaan ang huli mo? Oh, wow. Oh. Nakapanghuli. Sabay na huli, mga Canter ah. Dito yung lalagyan namin. Oh. Tudang. Tudang Canter. Tanggalin mo. Tanggalin mo. Di ko matanggal. Oh, Wow. tudang. Dalawa. Nice. Nagtak ko lang din tidangi ko. Ang tulo ba na alin? Ang pagkakata ko. Tudang mga ka-Hunter. Ganun lang yun, kasimple mga ka-Hunter. Si ka-Hunter ko to late. Awa, nagbalasyo kami. Ano bagi? Ay kapal yun, tutuwa na lang yun. Pero ito rin mo. Ano ba yan? Ha? Sino? Datenti ko. Ito nagbukol nga black, dato nagna. Uy, huli! Non. Ay. Suko ka mo gamit. Ngayon na tayo black to yun. Ano? Umutan. Black na. Okay, huli. Mga Canter. Black na. Ha? Black na. Nice. Nag-black nga sila. Pag puti-putan ti argan. Ito. So, dito na Ano yung na.
Late si Kulot mga kanter. Pinakain pa si Christine. Oh, kasi busy. Busy. Busy guys. Pinakain pa si Christine. Kilala nyo ba kung sino yung Christine niya mga kanter? May Christine na si Kulot. Shout out sa mga may typo kay Kulot. May Christine na siya. Yung alaga niyang baboy. Pinangalan ng Christine. May hugot ata. Oy, kole na naman. Po. Huli man. Cute. Ganyan size ng mga isda dito mga kanter. Ay yung bukto. Oh. Ganyan talaga yung size niyan. Oh, tignan nyo si Canter Francis at si Canter Kulot. Oh. Masarap tong ulam na to mga kanter. May huli ka na. Meron, may huli na ako. Nangalaktat ti atang kadaman eh. May dumadawi daw sabi ni Canter Francis. Ano, hindi na. Ha? Kuha na. Oy! Huli, wala kang huli. Sige punta ka. Lipat namin doon mga kanter sa hanging breed. Sagod na. Singa na mga kanter, dapay karo. Manang kunukon mo gitoy? Manang kunukon mo? Kontraan tayo betul jaga. Ay. Makita na tayo dito isaw. Umaisaw. Agkasite ko mama. Diego. Kunukon. Oy! Asus. Kita na. No? Pai. May kamo. Kunukon ka ng kalbuing. Kunukon ka ng kalbuing. Kunukon na. Oy! Ano kayo dito? Nadata na ako sa. Punta natin at makita natin ito. Ito mga kanter. Ginawa to ng kalaban namin. Kompetensya namin sa ano ganito. Yung matanda. Ginawa niya to. Pag nakita kami dito ay so lagot. Yari ka Kulot. Pagbugong mo gamin. Nakakuha naman si Canter Francis ay. Nagawa ng galbuing di tanjagaw. Nakaduakan. May nakukuha daw si Kulot dyan oh. Nakaduakan so sungtan nakata. Ano yung Kulot? Higa oh. Gerok. Kalau ini mas lapas kota balang. Ini Pain natin spaghetti. masarap to oh. Spaghetti. Pasensya na sa kalaban namin.
Isa sa uli ko naman. Ang swerte ni Canter Francis ha. Kayong nakain nito. Banana. Uy! Uy! Oh, dumawi man ninyo. Oh, Pag-alalan ni Kulo data ke. Ni. Oh! Ano Kulot? Wala ka dun. Swerte mo kayo. Takpan. Tanyo ko aldawon baka may nangkel yaw. Ay natante. Sorry guys. Uy! Tanyo ano. Dapat pa daw yun dito. Di na daw alanan. Uy! Uy! Ala na yun. Uy, nakahuli ka yung Kulot. Kanino ka pa yung kinukuha eh. Kinuha ni Kulot. Mugla ta nakisinga kandre. Lala. Canter pa na yan. Isa pa lang ang nakuha. Ang isa nga. May pupuntahan tayo mamaya mga hunter. May titignan natin honeybee. Honeybee, ayukan. Nagdakla aja yun. Ni. Di na mo daw yun. Alan mo daw. Iga, datoy na ko ka, kaptay. Maala ito. Iga, datoy nung kakaptay. Ni. Nodatan? Uy! Nalanan. Nalanakan. Iga, datoy kan ko. Uy! Dili si Mang Katang. Like title, tigat. Ang Tigat gagasa! ng ilog, maliit lang yan. Na? Tumupuak. Pitpitom na itong ulo na. Patay mo? Diyan ko siguro. Nakaigat si Kulo ko. Naserte kan sa dere no sumingi ka. Hilig ka sa singit. Ha? Uy. Kunin mo pa. Wag mo kong ipahiya. Kinra mata na alami pati igat ay. Sorry. Kulo dangin ay timalyaw pa ni Kulo yo. Timalyaw pa. Kulo. Dakin iris ko na timalyaw ka pa niya. Nandiyunan. Oo, tignan niya naman. Ang ano namin. Okay naman. Tigi, nagtigi kami. Ang hunter. Mahalaga. Takil mo tapang mabutong. May dumadaw eh, mga hunter.
Oh, iga man ninyo. Nakakuha na naman sila ng igat oh. Oh, iga man ninyo. Igat. Nakahuli na naman ang igat si Kulot oh. Dalawa. Igat eh. Nibus dat ay igatan. Tara man.